na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to Palengke, Palengke. Each morning I go to Palengke. Hi! It's me, Aling Maria, and welcome to my channel. And for today's video, gagawa tayo ng DIY off shoulder. Dito sa ating DIY off shoulder na to, pinaglumaan ko siyang long sleeve. Kung makikita po ninyo, yung kulay, hindi na siya maganda. So, lumang-luma na siya, pero maganda pa rin ang pagkaka-fit sa aking katawan. Hindi siya ganun kasikip. At komportable pa rin akong isuot. Gusto ko lang siyang i-makeover dahil siguro nagsasawa na ako at bihira ko lang siyang isuot dahil pang taglamig ko lang naman siya na isusuot. Ang gusto ko kasi araw-araw ko na isusuot ang aking mga ginagawang DIY. So hindi ko na patatagalin itong aking tutorial na aking DIY off shoulder. So umpisahan na natin ang paggawa ng aking DIY. Una ay magmarking tayo ng 5 inches mula sa neckline pababa at sa kabilang sleeve ay magsukat ng 3 inches mula sa shoulder pababa ng sleeve. At sa kabilang sleeve naman ay mag-down ng 10 inches at kortihan ng French curve ang neckline papunta sa kabilang sleeve. Mula sa kilikili ay magbawas ng 2 inches both side pawala sa waistline at sleeve. At mula sa armhole ng kabilang sleeve ay magbawas ng 2 inches. Ikat ng may half inches sewing allowance. Tinastas ko muna ang maliit na sleeve at i-side close both side pati ang kabilang sleeve. At i-overlock both side pati ang sleeve. I-double fold ang bottom ng sleeve. At i-attach ang sleeve sa body. Overlock ang buong neckline. I-fold ng 1/4 or pantay pata ang buong neckline. Sukatin muna natin kung may i-repair pa tayo. Mukhang okay naman siya pero masyado siyang plain. Lagyan natin ng wrappers na strap. Ang gagawin kong strap ay may habang 10 inches at may lapad na 2 inches. At may half inches sewing allowance.
At gagawa tayo ng ruffles na may lapad na 2 inches at uubusin natin ang mga natira pang tela. Pagdugtungin ang ginupit na tela para gawing ruffles. I-double fold ng maliit ang isang sides ng ruffles. At i-overlock ang kabilang sides na walang fold. At i-close na natin ang sides ng strap at baliktarin. Gagamit tayo ng shearing foot sa paggawa ng ruffles at magpasada lamang sa may overlock. At ikabit ang ruffles sa strap. At ikabit ang ginawang strap sa body. Ating finished product, lahat ng ginamit ko ay nasa baba ng description. Any question and suggestion, just comment down below. Diba, mas napaganda pa nung nilagyan ko ng strap ang ating off-shoulder kasi masyado siyang plain nung nakaraan. So, naisipan ko lagyan siya ng strap kasi itong strap na to, kahit pa paano nagkaroon siya ng design at hindi siya nagmukhang plain na plain. Medyo nilagyan ko rin siya ng style dito sa ating sleeve. Tinastas ko ulit siya kasi parang masyado siyang plain na plain. So, pinagkasya ko siya. Medyo binabanat-banat ko. Huwag kayong magbabatak, masama iyon ha. So, ito medyo nagkaroon siya ng konting kulukulubot. So, depende sa inyong style kung anong gusto niyo mangyari sa inyong mga damit. Pero sa akin kasi mas maganda yung medyo kakaiba sa paningin ng tao, paningin natin ng itsura ng damit. Mas mas nagiging creative, mas sasabihin, wow, bago. Mas maganda, ganun ang magiging comment ng ating mga viewers or mga tao na nakakakita ng inyong mga ginagawa. Kaya sa lahat po ng mga naghahanap ng mga style, ayan, gayahin nyo na yung mga damit ko. Lahat ng mga ginagawa kong tutorial, gayahin nyo na, bahala kayo. Sana makabenta kayo ng maraming-marami. Kahit matapos itong pandemic natin na to, sana itong mga ginagawa kong mga damit, maibenta nyo rin. Ayan, yung style. At sana i-follow nyo rin ako sa aking Instagram account, sa aking Aling Maria TV Facebook fan page. At syempre, kung gusto nyo mag-message sa akin at magtanong ng kung anik-anik, mag-message lang kayo dyan sa kahit sa aling dalawa dyan, sa Instagram or sa Aling Maria Facebook fan page ha. Huwag nyo pong kakalimutan sa susunod na halalan.
Aling Maria TV lang. Magpagawa kayo ng mga printed shirt. Ayan, wag niyo pong kakalimutan yan, Aling Maria TV. At sa lahat po ng mga nag-subscribe sa akin, sumusuporta at nanonood ng aking mga DIY at mga tutorial, maraming salamat sa nag-iisang Aling Maria TV at sa lahat lahat kayo. Oo. Pag marami na ako na DIY na sangkatutak, may ipamimigay na akong damit. Oo, huwag kayong mag-alala. Kung bago ka lang sa aking channel, mag-like, mag-subscribe, at paklik na rin ang bell icon para nanonotify ka sa aking bagong video. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching! Marie, Marie, Marie.